kwarto mo doon sa taas. Ganun lang ka simple. Lagyan natin sakto, may kulungan dito. $20. Wala na. Wala pa ataw. Yun na lang i-improve natin sa susunod. Tapos dito sa TV console, sa akin nyo dapat hanapin yun kasi kayo po yung sir. Sige, sige. Ayan. Okay, good morning. Good morning po sa inyo mga boss. Ayan, update tayo rito sa pinapagawa natin kwarto sa taas, bodega sa baba. Hindi sa yung space. Ayan. So may second floor na. Pwede na rin bahay ito mga boss. Kung magaling ka lang mag-ayos-ayos dito, pare gagawin mong bahay ito. Ayan, pwedeng doon yung parang salas mo, tapos dito yung kusina. Bahay na. Tapos kwarto mo doon sa taas. Ganun lang ka simple. So nagkapagbubong na sila. Siyempre nilagyan ko ng yan, ng insulation foam para hindi mainit. So naka double sided po yan, 10mm na insulation, double sided. Tapos doon sa likod natin yung cladding din, yung long span din yung lalagay natin dyan. Okay, so nakiusap kami doon sa kabila na maglagay kami ng rito, maglagay kami ng scaffolding para makapaglagay kami dito sa may likuran ng cladding, yung span natin. So ayan. So yung sukat pala na itong pinapagawa natin nasa 4x6. So 4x6. Ayan. Siyempre pag dalawa na, siyempre dito kasi nasa 24 square meter. Doon sa taas ganun din kalaki. So magiging 48 square meter na siya. 48 square meter na siya. So medyo maluwang-luwang na rin, di ba? Kasi nagamit natin yung meron tayo dito sa baba, meron din tayo dito sa taas na scaffolding, na area. So yan ang kagandahan niya mga boss. So sila ang karolan po yung gumawa dito. Tapos pagkatapos sila dyan, pupunta po sila doon sa sa Lapas Tarlac. Yan. So siyang karolan kasi all around po yan. So kahit layout mo yung bahay hanggang sa finishing kaya niyang tapusin, pati electrical, plumbing. So alam niya lahat gawin yan. So matagal na rin po siya na gumagawa ng mga bahay. So malilit pa lang kami noon, talagang gawa-gawa na rin siya ng mga bahay. So experiencado na po siya. So layout to finish kaya niyang gawin. So yung kaganda sa kanila, kahit sa mo siya ilagay, pwede. So yun. So ang nagastos na pala ni Mrs. dito, yung last na nagkwenta kami, nasa 116,000 labor and materials na po yun. So meron pa po tayong mga materials nandito. Yan, kasama po yan doon sa 116. May huli tayong nakala nyo? Nagpatay di boss. May huli tayong mga boss ibon. Lagyan natin sakto, may kulungan dito. Kulungan, pagilukat mo ba? Kulungan na. Buksan natin yung kulungan. Pakita muna natin sa mga bata. Ano kayang klaseng ibon to? Dajin na. Dajin unog na. Yung kulungan ng Martinez dati yan mga boss.
Ito, dati may Martinez kami. Oh, yan. Ayun ah. Madi nga may ilak ko tato yan, ngatan. Ilak mo an. Atay ta, mabalisat tan. Madin sa magwedatan. Madi kita pada sa mga goyod. Madin na, atay ilak mo ta. Maliit pa siya, no? Hindi pa siya na masyadong nakakakuan. Pagkita natin sa mga bata. Di matagis. Ano nga bilit ka tata? Tanong-tanong ka sa lain. Napakunin ka pa. May ibon na tayo agad. Nag-vlog lang tayo kanina. May ibon na. Oh. Nagapa na lajay? Batay mo kita eh. Nagapa na nangatajay? Aba, kanto na di ka dyan eh. Ay, ito dyan nga to. Naulaw. Bata pa siguro kaya hindi masyadong ano. Susuro pa ilagtayab. So tara. Punta naman tayo sa San Estebanan. So kahapon sala pupunta tayo dun sa Tarlac project. So hindi kinaya ang schedule natin. So baka mamaya kung meron pa tayong oras punta po tayo dun. So ngayon sa San Estebanan muna tayo. Okay, bili ulit tayo ng ano rito, ng blue sack. So nagkulang yung binili nating blue sack doon para sa San Vicente project. So doon ulit tayo rito para magkabili. $20 pay? 20. Ba, na blue sack. Ay 9 piece lang. Ano pinagtut ni Aling Kundilas? Lipataw. Ajay... Ban. 20 nga piraso. Ah, 20 nga. Ajay 18 o ajay 70? Ayun, nimpis lang yung una eh. Nimpis lang. So, yun ang mga boss. So 20 yards. 70 ang isang yard ba. Ito yung boss. Ito unod kan? Ito. Okay. Thank you. Maclagonilla. Ha? Makmak kabel mo lang. Oh. Makmak? Oh, ata na Maclagonilla. Ay, mak. MBC Maclagonilla. Okay, dito na gano'n na. Okay. May madaming ko kay Lagunilla. Ha? Maklaan. Yun. Okay, thank you. So ayan. Tara na. So 1-4 70 ang isang yarda. So let's go. Okay, dito na tayo mga boss sa San Estebanan. Ayan, shoutout kay Ma'am Marites Roll and Ride. So update po natin yung project natin dito. Nandito na tayo sa San Estebanan mga boss. Ayan o. Ganda na.
So andito na rin mga modular. Yung iba doon sa kabila. Okay, so ito yung update natin dito mga boss. So ito pa yung closet. Kaya lang meron pa tayong ilalagay doon sa taas. So sagad po kasi yan yung ano natin dito. Kaya lang yung na fabricate nila Badinoli hanggang dito lang. So ngayon papabricate pa po tayo para doon sa taas na ito. So yan yung isa pang gagawin natin yan. So hanggang dito po yan mga boss. So PVC tapos nilaminate natin. Nakalaminate po siya ng gloss white. Tapos ito yung sa may dirty kitchen. So dito nag-revise po tayo kasi hindi napansin ni Badinoli yung gas range nila dito. Akala niya yung ano lang po siya, microwave oven. Akala niya may cooktop. So ang ginawa niya, binuo niya yan na pinabricate. So ngayon mali na yun kasi nakasiparate kasi yung ano, gas range siya yun, no? Sa kanya lang napansin nung nag-deliver sila dito kaya nagre-repair tayo ngayon. So nagbawas po tayo ng ano dyan ng module. So yun po yung isang ginagawa natin ngayon, nagre-repair. Ni-repair na po natin yung module. So mas maganda sana lahat ng nasukat. So yun kasing sinasabi ko, dapat masukat na maigi bago tayo mag-deliver. Kung maaari wala nang gagawa dito sa site kasi nagpabricate na tayo dun sa bahay. Dapat dito sa site taga salpak na lang tayo, ganon, para mas mabilis sana. So ang nangyari ngayon, kasi ganon yung nangyari, hindi na ano ni Badinoli yung isang gas range. So ayun, nagre-repair tayo ngayon nagtatrabaho tayo na parang gumagawa ulit tayo ng module ngayon dito. So mas maganda sana pag bago tayo pumunta tayo rito sa site, nagawa na lahat ng module para salpak na lang. So yun ang hindi na, no? Siguro yun na lang i-improve natin sa susunod. Tapos dito sa TV console, so ayan, ito po yung ano, yung cabinet natin. So nilalagyan na ng neon lights. So sabi ko rin, lalagyan ng ano, ng French type, yung ano, French clip para doon isasabit ito. So itong ginawa kasi ni Badinoli, ano niya rito direkta. So kasi mahirap kasi yan, nagkabit na kami ng ganyan noon, ang daling matanggal. So iba pa rin kung naka French clip yung cabinet mo pag hangin na ganyan, French clip mo na lang, mas matibay po siya. So ayan, hinihinang na. So ayun, medyo matatagalan tayo rito kasi doon sa mga ganong nangyari. Tapos dito yung cladding na lang, ang kulong dito yung walanggal. Tapos ganito rin dito mga boss sa kabila. So ang ginagawa lang ni Ricky dito, nagpipintura siya doon sa ano, hindi ko na pupuntahan kasi may nagtatrabaho rito. Pipinturan niya lang yun. Tapos malalagyan ng kornisa dito sa loob, doon sa may CR, kasi maglalagay na rin sila ng shower enclosure. So lalagyan na lang shower enclosure yan. So dapat bago ilagay yun, may lagay natin yung kornisa rito para hindi na siya mahirapan pag ano, kasi mahirap na pag naglagay na tayo ng partition dyan, hindi na tayo makakapagpatayo ng ano natin dyan, yung tungtungan para ilagay yung kornisa. So ilalagay na yung kornisa dyan, tapos magre-retouch din tayo ng ceiling, pipinturan po natin. So yung dating ano kasi na ito, pinalitan din natin yung tiles na ito kasi hindi maganda yung paggawa. So pinalitan natin. So yung gumawa dyan, yung mga tropa rin natin, yung tropa natin, kaya lang ako sinabi ko hindi ako satisfied kaya pinabaklas ko. So ayan, nag-install tayo ng panibago. Okay, so yun lang naman yung update dito. Kain tayo mga boss. May mag-asawang ano, Coca-Cola.
May kutsara tayo, Brad. Mga lakang kutsara dyan. Mali ka na gitugot ya? Da? Ang kagot ah. Ang kagot. Den ado bagay mato ni tay kabilang tay bagungan. Okay. Kaya ko yan. Ada pay mo sabaw na ta ni nawam. Okay. Agin na okay, kampay sabaw na mo to. Hindi mo sa atin eh. Pigar-pigar. Binili ko sa ano, daan. Pigar pala yan. Binigay sa daan. Hindi, binili ko yan. Sabi Walang magbibigay doon. Naluto na. Kain tayo. Lagyan mo yung jablo kung gusto mo. Sili? Ay, sili? Ayan yung jablo. Dala. Pero kagatin mong konti. Ito ilang baso tayo ya? Sili na lang. Ano yung nakakajablo? Testing mo, bet. Oh, okay na. Kagatang batit. Okay, so tara na. So uwi yung mga ibang tropa para i-fabricate yung ibang module. So ayun. So tara na. Punta naman tayo sa kabilang project. Init. Okay, palamigin ko muna. $2,000 later. Galing pala tayo dito sa Port Tarlac mga boss. So na, hapon na. Tapos tayo dito, pupunta pa tayo dun sa kabilang project. Tignan natin kung maabutan natin mga boss. So in-schedule ko yung pag PMS na ito, tsaka change oil, tapos yung pagpalit ng timing belt. So yun pa yung mga gagawin dito. So tara, punta naman tayo sa kabilang project kung maabutan pa natin. So tawagan ko na rin si Buddy Jess. Ayan, traffic na. Kanina hindi pa traffic dito. Ayun, traffic na. So naging mag-alas 5 na mga boss. Kaya sandali lang at ko siya Buddy Jess, tawagan ko nga. Ayun mga boss. So hindi na po natin naabutan yung Tarlac project na cabinet. So ayan 452 na kasi mga boss. So ang tagal natin sa Ford Ranger kanina. So pinapahanap sa akin yung mga pyesa na in-estimate daw nila noon. So sabi ko naman sa kanila sa Ford, kaya nagtagal po tayo dun mga boss eh. Kaya nagtagal po tayo doon dahil sa estimated po, yung estimate po nila. Yung estimate po kasi nila na yon nasa 63,000, nasa 70,000 pati yung labor na po yon. Ngayon tumawad ako, naging 63,000 yung
babayaran natin doon. So yun yung pinapahanap sa akin. Kung meron daw akong kopya. Sabi ko naman sa kanila, hindi dapat hindi naman sa akin nyo dapat hanapin yun kasi kayo po yung ano niyan. Dapat may alam niyan kung ano po yung estimate niyo nun. Wag mo nyong iasa sa akin. Sabi ko kasi trabaho niyo yan eh. Nabayaran ko na kasi yun mga boss, mga peso na yun. Ngayon pinapahanap ko sa kanila, hindi nila mahanap-hanap hanggang buti na lang na-picturean ko dun sa cellphone ko. Yun, pinakita ko kanina sa kanila. Saka lang tayo nakauwi nung nakita nila yung estimation natin. So yun na lang po yung pagbabasa nila kasi pag ngayon ka magpapa-estimate, medyo mahal na yung mga boss, yung estimation nila. Kasi siyempre matagal na yun. So yun, kaya naging hapon na tayo natapos sa Ford. So ngayon uwi muna tayo. So i-update na lang po natin yung Santa Ignacia project mga boss. Punta tayo doon. Okay, so ayan dito naman tayo sa Santa Ignacia. So tingnan natin yung project natin dito, update natin. Ay, saan? Nagamat. Nagamat. Bagong membro ako po yun. Siyempre na naliburan na. Ako magkuko di ba lang? Lagi yan. Baka si kami mati suktam no umamagat to. Gagawin ko senday. Chat sir. Sige, sige. Ayan. Kalot ang buhos. Umpay ya? Yung ano na lang, shattering of column, yung mga tayo maglalagay ng forma. So halos naman na nilatag na lahat ng stirrup natin, yung reinforcement beam. So pagkatapos niyan, buhos na po tayo. So ano yan, grid beam. So yan pa yung gagawin dito. Medyo matagal-tagal pa baka tayo makapagpataas. So pagkatapos na ito, makakapag-flooring na tayo dyan. Pag na-flooringan na yan, dire-diretso na yan, makakapag-beam na po tayo. Tapos hollow blocks, makakapag-hollow blocks na rin tayo. Alright. Ano ito? Pusit tatay ha? Pusit. Tapos yung ulam nila mamayang gabi pinulutan na. Bahala na yung bahala na yung ulam. Bye.